Sagudayin nga rin ti surat, ti pagkasaritaan ni Albert nga napauluan. Paborito. Dear Manong Nemi, orala na paarakop ni Nelia kaniyak itiragsak na Manong Nemi, idi tarumwaren ti resulta ti panag-take me ti board. May sa kami nga registered nurse Manong Nemi. Naparakop kanyak kasta mo ni tiraksak na. Oh! Saan ka di maragsakan? Ha, Albert? Nasikaman pala ang nakaruwar ti board. Saan ka maragsakan? Nini. Anak, mapaspasama kang ka, Albert. Anak, paunay ka magtit. Gusto ko ni ragsak ko. Tagpadpadan tangan nakaruwar. Naarakop ka ba eh? Una oray mga bisituhan ka. Malawang ka malangin. Mabit lang. Kasusurong ka. Ano ba pasama kang ka? Una di ka pala mamati? Mamati at ang agpadpadan tangan nakaruwar. Yung may satang nga registered nurse, Nelia. Ngayon anya. Ako pa trabaho ta. Sakang tulo umisa man na trabaho ta. Kaya na. Agbulbulin tir ta pa lang. Hindi ag-apply ta. Tapos hindi ka sweldo ta man tin. Tadi ka bulbulin tir lang. Ana. Awisan na karoon na. Nga, siyempre, blow out ka. Kasi ka nga eh. Amumaten. Manipod idi ada okasyon. No, agberdeyak pansit laan. Idi agraduarak ti elementarya, awang paalak. Idi agraduarak ti high school, awang paalak. Idi agraduarak ti college, awang paalak. Idata, nakawarak iti board, sigurado. Anak agpaalak. Nakabagbak ng kayo, di ka agpaalak. Nila yung papatibak ng kenti paborito ng anak ni Manong Robert. Data ka diba, hindi pang panunutin? Sabi ko, mga tsak panunutin. Saan nakpagan ano ni Papa nga anak? Imbaga, tas sinumportaran na lang ti panagbasa. Ngayon, matrikula, allowance, dito lang, no dumawatak na extra money, awanitid na. Idinto ta ni Manong Robert. Nagdarakal titad na, nagdarakal titawatan na. Gagangay na yung data tas syempre, ni Manong mo tinagtungpal ka ni papang mo. Kasto iti alam mo kurso, kunanakin ni Manong mo, tinungpal na. Isong ita, iti nagraduari ni Manong mo ti katulungan na nga mga sikaso iti negosyo yo. Kasta kumamati kahit na kayong kaedi. Tapno, talo kahit agtitinulong iti negosyo. Ngam di mo kinayat. Impapilit mo iti kurso nga nursing. Di anang itat mauray mo. Kahit mawatan na kumaa. Isuhan di kayat ko. Balang nga nurse. Abi na dinak mawatan nga. Ama na, ay anak na. Kahit saan na kami pinanawan, Daddy. Daddy mama ko nakamanin. Daddy ko nakamanin. Taabay. Namnaman pala si Bibiyak ti inam. No si Bibiyak kuma, imposible nga di na ka umay kitaan. Di na kayo umay sa rongkaran nga anak na. Abi ngamin nga tinalawan na kayo. Dadat tsaka mo kasong batan. Ta idi agsaludsudok no sa dinot ayan ti inak. Tinalawan na kayo kuna ni Papa.
Isu nga jak nakarik na ti pamateg ti maysa nga ina. Ken jak ba nakakarik na iti kompleto nga pamateg ti maysa nga ama. Amom Nelia, no gasto lang ti mamaspasamak, no intun adan trabaho, ket kabayla kung ti agbiag nga sisyak, agtalaw akong sa di balay. Kasla sana kakaming ti pamilya, no, dak ti balay. Imbaga dadig iti dua ka tulong mi nga agasawa. Ni nana si mo, ay nana si ma, kin natata si mo. Si mo kin si ma, agasawa da. Sino lang tasanda nga nadaan ti anak. Hindi at dapuot kon, adda da idin. Agasawa da idin. Iso tinakarik na ti pamatig ken dungo ti maysa nga ina. Ni nana si ma. Iso na nga rin tinang padakil nga rin kanya. Tawang nga rin ti inak. Imbaglakid din, tadada. No awanda, jak lamon. Awan ti rason no aping handak sa di balay. Albert, noon yaman di kiti pagkurkurangan ni papang mo, mauawatam natan. Kano yaman ti pagkurkurangan ken katikapsat mo. Sige. Tinasken, naggraduar kan, nakaruwartan ti board, may satang nga na nga nurse, itatag sapultan ti trabaho da, nga pagswelduan ta. Iti sumang petak dito balay manunemi datata si mo kiniya na si ma tinangkap kablao kaniya. Ay na may sakan nga naananay nga nurse. Sel Albert. Albert ko na ilatang kaniya sandak hanyong ang ikan ti sir. Una ta siyempre anak da ka ti amo. Di amo da ka man. Nana, tata. Imbilang kayo nga naganak kaniya. Awan ti inak. Na nariingak. Sikatin nariingak nga ina, nana. Adda ama. Nimnimat lang mano Robert. Di patpatag na, ken paborito na. Hamu ko na yung tikasta, Albert. Napatag kamat lang kini papang mo. Tano, saan ka kumanga napatag kang kuwana? Saan na ka kumanga sinapurtaran, ti panagbasam? Iso na laeng, tadya kayat na kurso, hamong nga tinungpal, iso nga, gagangi deta, agpauyo mo ti ama. Kahit ni manong mo nga, Robert, natudyo kayong kuwana, iso paborito na. Lasang ka nagsensenaya kasta. Nakaruwar ka kita, pumaala ka mata na. Awan ti kwartak tata, nana. Dakam na tangaroden, iti agluto, tangawa, orit at dataylo tagsasangon. Kahit nung sumangpot ni manong mo, kini papang mo, manipod ti pisina, di makisangod ang tumat, iti malutong special para ti panagpaalam, kada to'y panakaruar mo, iti board. Iti sumangpot na papa, kini manong Robert manong nemi. Your ore ko lang nga, congratulations. Awan. Tas la didaan mo. Yo, Sima, nakaluto kan. Aginsar ka dumangan tayo. Idig sa sahong kami manong. Special nga luto di gito ya. Ada ka di okasyon? Ha, Sima? Sir. Da kami kinisimo iti nagnaknakam na tananga. Damat kwartami. Dapan gimatang ka lagi ito. Yan ta, linuto mi. Special. Kaputi, dati mo ati blowout ni Albert, ito pa nakarawar na ti board. Basta. Kalala, mga tanga rin, mga dan. At si Kansi mati mga idaulo ti ababa nga karara. Niya na si mama nun nemi tinang idaulo ti ababa nga kararag. Kaya nayon na rito kararag na manong nemi. Ti panakastrek ko kung mga dagos iti trabaho. Kaya ti kang kalawin na parang talabay na kanyak, kada kami nga sangka pamilya. Nugas nga dakam dito'y balay manon nemi dalat tapapa kini manong nga
Robert nagsasalita. Nga ti pagsasalitaan na about negosyo. Umapanak ba't na? Umasidig ka na kuha na. Oh, kapanda ka to. Pa, miyembro ako ti pamilya. When awan ka iti pagsasalitaan, may itasaan ba't nga na ito iti kuha. Anda ti panunot mo. Ti matagbaling nga nurse nga katulungan ti doktor nga mga sikaso ka na iti pasyente. Nabatig ti kurso pa pa. Ngayon sa ang isot kurso nadak kumakurso. Dinapinpinas ko ma. No talo tayo, titinulong ti negosyo. Rumay kumamat nga maawatan yung ti partek. Papa. Lala. Medyo madayo ka rito about business ti magsasalitaan mi ni Robert. Awan knowledge mo no business ti magsasalitaan. Sige pa. Makasabulak lagi din ti pagtrabahwak. Mabaling ko itong ituloy tagbasa pa.Ag-isip ka di business administration? Han pa. Manipod nurse. Kahit ko nagbaling ang doktor. Wala ta. Ang kontra lang ta, Albert. Talaga, kung kontrain na. Pa, please, mawatan na kuma. Kailan yung arot kahit mo sa ulita? Kabayatan ng trabaho. Siyempre, hanga umanay ti sweldo para ti panagbasak iti kina doktor. Please, suportaran na. Dadat santa pagkaduanin. Talagang sut-sutulin na. Ad-ada nga pagpungtutan na. Kung naklaitain no, agbasa ka, tapno pang negosyo ti basaan, di na ka di masuportaran pa. Haan, di ka masuportaran. Umanayan deta. Imbag agyabang ka ta, sinumportaran ka nagratuar ti nursing. No, pang business iti, ibagam nga panagbasam, suportaran ka. Ngayon ka mo talaga nga supyatam na tatpagayatan. I'm sorry. Amo ka mawatan na, Albert. Siyak ti ama, kat rumbang una nga siyak ti masurot. Kinam ni manong mo. O ang problema. Iso nga paborito yo. Nga maguna nga paborito. Gapot na isunat na tudyo kanya. Isunat ti suputarak. Kompleto nga pa ng suportar ko kengkuana. Kahit gapot na sika nga anak, kahit nasukir ka, di mo mo tagtungpal kanyak nga amam. So nga, daya. Sanggoli bakin. Ad-adda nga magustuwak ni manong mo, Robert. Amom ka din, no, sin kapadam. Agpadpada kayo nga agina. Papa, ni Robert, iso ti imala kaniyak. Ket sika, imala ka mat iti inam. Ngim sa dinutayan na. Sino? Ni Mama. Diyan ka mo? Tamani po di nagtalaw. Awarin bibiyang ko kayo kuwanan. Alangan met nga mapangusap-sapulan tapno pasubliat. Iman niya nga talaga ti gapunan no apay nga pimanaw. Papa. Kaya nagasawan, saan nga napatag? Sa anak nga napatag keng kuwana? Saan kayo nga napatag keng kuwana? Adda napatpatag nga mabaling nga simurutan na. Simurot ito sa baling nga lalaki. Kaya niya kumapangarod? Barang nagsabat to. Tidalan mi kini Mama. So, posible nagsabat to. Nagsabot ka rin ta isot in malaam. Natangken ti ulom, nasukir ka. Nagastrek kami ngagpadpada manon nemi kini Elia iti may sa nga hospital manon. Oh, hantalat ang aksina.
Gabot ta. May mesang hospital. Ti nastrekta. Iso na lang ta santa nga patpada ti duty. Masapol kami nga patpada ta. Duty aktirabi, duty ka matirabi. No saan nga rin isot matungpal. Ta ni director ti hospital ti matungpal. Ipagkasi na kayong kuha na. Amo na nga relasyon ta. Baka kito ikatan na ta. Una ikatan na ti may sakada ta. So ang ko na ipagpadlaw. Apay on kuma. Kada damat relasyon ta. Idi pala nga data ti college. So nalaing ta. Tanya. Mamano nga mariknak ti arakop mo. Mamano nga mariknak ti bara di kiti agek mo. Hindi mo kami kahit nga daan mapasamak ka data. Dada kasi ka muna no, apay nga mamanuna kon nga arakupen kanagkan no, ti tiyempom. Amo no arakupen ka kanagkan. Kat sa anak ang mapagusto na kompleto, sakit ti ulo. Nagsakit pa ti pusong ko. Nga madamot pamuspusan nyo Naglakat ti papanyo di talangad. Loko ka. Magkanti man. Uy, naka-duty ta. Uy, naka-duty ta. Uy. Albert ka, ha? Alang ato into no off ta. Kat, tantok check-in. No way. Ito amin ng badi ko. Kasarnak pa yung muna. Sa anak pa nakareading magkikasar kang katao mo't para mate. Nagbakan lang kayo. Ha? Amumanan. Ibag lang kang nga. Saan ang paborito ni Papa nga anak? Imbaga ta sinuportaran nak madlangan nagbasa. Amom, inibaga kang kuha nga kahit kung mangituloy pa nagbasa. Akas agbaling nga doktor. Pulos. Di na kayat. Tinakano kayat suportaran. Kabato na suki na kano ka na. Tadabaga nga ka di panggap mo. Nga balik ang doktor. Nalagastosak. Apay ka din saan. Tapno, doktorak, nurse ka. Kayat mo doktor, di kayat ko matagbalik ang doktor. Di sinungar ti nurse na. Kadohag padpado naman nga doktor, kas pagariga. Manong nimi ka po taadan sweldo. Panggap ko talagang suping na. Nangaruna kahit kumarkaro, dagiti dua. Kasla dala ipapabuya. Kasi di may isang aldaw, manong nimi, day off ko. At damit ni Manong, kaya ni Papa. Idi dumawat manong nimi, ni Manong iti kwarta. Ha? Kwarta man. Kaya naman, kwarta mga dati Awan na ganda iti bank account mo? Pag ipanaw, dati sweldom? Pag ipanaw na iti sweldo, saan ka di? At magastos pa. Kinaumban pa asawam. Kapag gastosan mo kuma. Uwan na atot nubiam. At ang amin naskin nga, papanami, out of town kami, kada kiti gagayim ko, barkadak. No muna ta siyak tiningi kari nga siyak titaya. Nagbakasyon na kiti talo ng pat ngal daw, papa. Talo, pat ngal daw? Wen, kadwak ti kiti barkadak. Masapol ko kumawara yung 500,000 lang. 500,000? Di ba lang pagbalinan nga 1,000,000? Sige. Pumirma ak ti cheque. Dahil sukat mo to. 1,000,000. Nagyaman pa. Wala kong alap na ka talaga ni Papa. 1,000,000. Hindi makapanawan ni Manong. Pa? Dagagaya, Albert. Tayak pa lang anda. Imposible sa handa ka nakita. Handa ka nadlaw. Iraran tayo ka dito saan nga mang pampansin, saan nga mga kaso kanya. Paunay kinalistoy nga nagtadan ti 1,000,000 kini Manong.
iti awan ka is-iskan na. Pag ko na mga awan ka is-iskan na, mabandalang agaw things. Mabandalang paspasyar. Gusto sa na kasdya, katakil na kwarta. Kaya po, tanagaga, tultulungan na tikabsat mo. Tultulungan na kiti negosyo. Kasi ka, makatulong ka kanya, makatulong ka ti negosyo. Data sweldo, kasders, do labsam ti sa agsaw, di pa'y umunay nga parakin ka. Ingam no kumata, ti kursom kit kasi iti kurso ni maanong mo, katulungan na ka iti negosyo, di mayat kuma. I-request ko lang, suportahan nyo ti panagbasa kit akas doktor, panagbasa iti medicine. Di takmat kaya na support. Gapo, tanatanggang nga taulom. Di ka makawawat. Pagbaliktadan ta, sikat ama, kisyak tinasukir nga anak. Tungpalam ka di, paboram ka di, tinasukir nga anak mo. Saan? Saan ka di? Saan man numawatak. Gansantak nga mawatan. Mawatan ka kat. Mawatan ka mamat kat. Imala ka ti inam. Gabot ka gurguriyot ina, kagurot akmatan. Natural. Kada di mo't lang haldaw mano. Inokon ko di kita rawatek. Nakita di kita kasawa. Hapal mo ten. Albert. Pagtalaw ako na, tata. Diakon maanusan ti kastoy kasahan. Kas nadali, iranranta nga, iparupa kanya ka talagang saan na kakaya. Imagine, dinakalalis nga ng tad ni Papa, 1 million pesos kini Manong Albert, uno Robert, paglakwat sana lang. Nag-aasip, 500,000 daw atin na pinagbalin na nga 1 million. Iti mismo nga sangwanat. Ano't kaya dang ipasid mo ang? Ingim sa dinungan ti papanam. Halis to lang ti sumapol dita, ti pagkasaraan, nana, tata. Pagkasaraan, iti sa asidag ti hospital nga magtrabaho. Kaya kahit ko ti subinan, yan tangin, nakapagturpusak man tin, na naman trabaho. Na pumanaw ka man tin, na kasi iti ipapanaw idi, daddy, papanaw idi, ni mamang mo. Apay kami nga pimanaw ni mama. Di mi amo ti rason, taawang kami pa dito idi. Hampay lang ata kami idi, katulong yun. May sapelat tawon ko idi. May sakit gudwat tawon mo kano idi. So nga idi, da kami kinisimo, tinagyan dito dandarimot idin, dua tawan mo. Sige, tata, nana. Oreta, mabaling ako tumawag dito no kano, kumustahin kayo. Uno siyak titawagan nyo, no mamon yun to cellphone number, no telepono, tipagyanak, pagkasara. Alagan, anad ka nga rod, anak. Tumawag ka na ko, kaya di pa kamno sa din, ayan mo, may takamat paspasyarin ako. Sige na, na, ituloy lang tagin ito Kumakit at ako mamatin anak yun. Yung arod. Kasi kang arod timbilan mo yung anak. Bayan nyo na, tata. Tanood na doon pamilyak. Mabalin na kayo tumat nga layan. Siyak to. Dakam to iti pamilyak. Ti mga sikaso ka na kayo, no. Nakapsot kayo doon. Ay, agaman kami ang arod. Basta anak. Thank you, Albert. Yung pagkaamok kininilya maron nami nga kaskasera ako. Sa dito. Baga. Mabali mo ti ay. Mabalin tadag kasera nga to Pag kumagkasera na sa nagmadyabalay. Mabalin tatagyan nga duha. Mabalin tan taglibin. Dahita ka manin, Albert. Dahita ka manin. Gatoon. Di ba?
No di mo kahit nga check-in ha, di it kaserak ti umayam, tasadya ta. Anong problema ngamin? Nagsigog ka? Kaya kasaganak mo nga magkasarkin ka, nagsigog ka. Kayad ko, nga may sak nga virgin, nga maitatag, ilisang wanan ti altar. Ang abali nga ang virgin hindi kiti lips ko, wado barukong ko, basta lagi ti virgin iti baba. Sika pa lang, siksika lang tinagraduar nga nurse nga virgin. Loko, pagkunang ti kasta. Mamano na hindi kiti agraduar iti college nga virgin. High school 2 pa, doon hindi kiti saan nga virgin nga agraduar. Diyak ba't kaya ti pumata kadakwada? Kasang ka di nga sigurado, nasika ken siyak ti agkatuluyan. Di ti amon at mapasamang intun bigat, si kamat. Nakurang ti panagtalek mo kanya, agtalaka ken ka. Ngem saan nakasigurado no si ken siyak. Siguradong tulayangen, no malpasan ti kasal. Kasatang rodan. Urehos lang. Tapos di kastakit, dahil takadilang ti kalkalik kagumam. Haamet ka di. Naliday ti kasto nga biyag ko. Awan tinariingak nga ina. Dinak kayat ni Papa. Nga dati po na no api ka nagtalawa. Agsulsulo ak. Kayan ayat ko, kahit ko kumangagdan na kamin, tapos saan nag-agsulsulo, di namat kayat. Di man kinakat sa bali nga babae, nga nakasagana nga mangtadkang kat kayat mo. Takayat mo nga namin nagtagasta. No? Abi salut-sudom kanya no kayat ko. Nusot kayat mo, ang damawaling ko. Diyan ka namin dandeta. Gabot ipatpatek ka, Nelia. Siksikilayan di babae di biyak ko. Uri siya, Calvert. Siksikilayan, men. Naging ganito may isang aldaw, anong naming, nga panag-duty mi. E dito masadag kanyak ni Nelia. Tamang sapsapol kan ka. Sino? Ano, Jay? Abay niya, di mo inaiban dito eh. Tsak nga rin sigurado no. Asin no isuna. Basta di matlanagan ng magana. Am-amo na kakano. Sige, taro din. Manong nemi nataengan. Ano pa nagkunam? Akin na siya sinun. Kasla langana ti katulong. Nana, ape ka di amamudak? Amamuka. Hindi pa ilain. Italain nga, ingkadin ko, ti umasdagkan ka, nga mangibagakan ka, nga, siyak ni mamang mo. Hala? Pakawarin na anak. Ngayon mo rin, pimanawag. Sinubsubaybayan ka. Kayo kinimanong mo. Pasari pumasyarak, nguman mang kinakada kayo, dadakay pala ng elementarya. Already andakan ti high school. Imidi andakan ti college. Nagsakita kidi. Kinapudno na nabitak pa nga naungaran. Kinapudno na hindi ka radwara ka ti college. Amok nga saan nga ito matandar ni papang mo. Takastad na pasamak di anda graduara ka ti high school. Maestra tinangabay ka. Hindi graduara ka ti college anak. Iso kumati, yumay ko tapos siya ti mangabay ka.
nagsakitak man hindi. Kailangan kayo tiyong, kasi nasampay nga naungaran. Mama, umikay dito eh. Nelia, ni mamang ko ano. Mama, ni Nelia patag ang nurse, girlfriend ko. Kaya napinas ka rotes, nagsalud-sudan. Manong nemi, impant ko ni mama, iti may sa private room. Nagabali na siya tutag bayadan. Kasalita ng doktor ng ka-duty. Isuti kang ro na mang-check up kang kuwan. Please, Nelia. Bantayan tinakaiba ni doktor. Abay, Albert. Doktor. Insarek ko ni mamang ko dito sa ospital. Saan pa lang na siya, di kasasad na. In private room ko, mabaling ka ni doktor na. Pakikita yun, pakicheck up. Nabayag ka nung nagsaksakit. Sige, umaya ko. Ini mabaling ko nakasalita ni Dr. Manong Nemi Sagnan no anya ti findings na. Depression, stress. Amom ti pasyente, uno ti may sa katao no talaga ma-depress, may stress, kumapsot ti immune system. Amo ti deta, di ba? Alis to nga sakit. Narigat nga maagasan, no saan nga masolusyonan di kiti pakadep-depresan na. Abay, ano naman tiya mo nga pakadep-depresan ni mamang mo? Kinapay binabaya makasasad na. Doktor di amot istorya. Inistoryak man. Kadagit itala nga makita misuna. Uwan, doktor. Kaya pa namin nga pimanaw. Isulain ti makasugbat ni mama. Dakil ka dito may tulong ko kayang kuha na, doktor. Dakil. Ta siyempre, sika ti maysa nga nakadepresan na. Kat gaputadda ka. Kat asika sumisuna. Hanga bali nga ni papang mo kat din kayat paisuna. Hanga bali nga ni manong mo, kasi istoryam kit paborito ni papang mo nga sikat imala kini mamang mo. Dati istoryam, di ba? Istoryam kanya. Hanga bale, ore awan na, basta daka. Adda ka mga sikaso ken mangipateg kini mamang mo. Maagasan ni Sona, babayin kanya. Ay kamarak, doktor. Ay kamarak. Pero sumrek kami kininilya at kwarto nga ayan ni mama. Anak, apa nga, inkumpay na, ken panis pinaasikaso na kiti doktor. Nagamilan ko na mama, nga listo kay nagsakit, gap-gapoy iti sakit, nabayag kay nagsaksakit. Iso ng doktor di kasapulan nyo, ken nakam nga nurse. Ma, saan kayo nga matap-depress? Libatan nyo noon yaman tayo nakadepresan nyo tinapalamas. Saan kayo may stress? Gabutan da akon. Saan nyo na panunutan pa na papakin ni mama? Amok, kasla masigurado kong no, aping ang pinanawan da kami. Anak, pakawanan na. No. Impaidam ko man ti pamatik ti may sangay na. Di kamot nga rin mabaling alahin, hindi. Tamok no alahin ka sa punan naglakid diti amam. Kat agawan na ka kaniya. Aging gayon ka din ko nga agpakita tulay ngayon ito no. Makaraduar kayo.
Himo na nga nagpakita kini manong mo. Ngem sanak abinigbig. Dinak inaskaso akas to. Taparakin ko ana. May sak nga dakis nga ina. Diyan mo no niya imbagbaga ni Papangyo no apay nga nagtalawak. Mamati-pamati kakit simurot kahit sa baling lalaki. Sana na. Diyak lang amin maanusan tikas diyan nga aramid ken ugali ni Papangyo. Naimon. Ragananggasan na kabkabilan na kini. Agasem, nabit ka pa iding impasngay na. Nabait pa iding na ipasngay ka. Hindi ka stoon iti panang bugbog na kanya. Kadaitan di ka po nanuwapay nga. Diyakon maibturan ti amin. Kat nagtalawak. Nagbalin na kakatulong. Nagakarakara. No makasarakak ti saan nga naanos nga katulong ay amo. Talawak tumanin. Naging ka nakasarakak tinatsiyat nga amo. Ngawali dag sakitak. Isudat ng padoktor kanya. Nga magsubli-subli at ospital. Sa ita. Hospital mo't manenti ayan ko. Ang bali, mama. Tada kayo tinasiyat ng ospital. Adda kayo tinaling ang doktor. Kanadda kam kininelya nga. Nalay nga nurse. Ng mga sikaso ka na kayo. Ma? Agyaman na. Na nagpakita kayong kanya. Kaya nawan pagdanagan niyo, mama. Saan tan nagsina? Yung kayo aran dikit arwatin nyo. Agkabalaytan. At pagkasaraak. Kata si kasuan ka. Siyak nagbalingan nas mo, ma. Agyaman na ka na. Agpatnag ka na dito eh. Kalpasan na. Rumar kan tunin itong bigat. Kitibil mo, awan ti pagdanagam. Tadakam kininilya. Kada kang salita ko ni doktor. 50% off. Nga bayad ko lang ti servisyo na. Manong nemi kaslak lan ikan iti sabali nga namnama ti biyan. Adda ni Nelia ken addan ni mamang ko. E dinayawit ko ni mama dito kasera manong nemi ma laglagi pa inyo ti biling ti doktor ha. No mabannog kayo uri ni bagak nga di kay agtrabaho dito yung amok nga agtrabaho kayo makakaito tagdalos makakaito taglaba no mabannog ka akinanaka dahil ti agas na ibagamat ken kano ano nga oras ti tumar ka ken kagrunan ti amin ma no anyaman ti pakadespresan nyo ti desperation lipatan nyo gabotadak mo ten. Hang kayo baybayan. Adak mga batag ka na kayo. Alam ka ni mga? Uy, nakamayibayag ka nga bilbilin kanya ka na. Ay, dapat gan matlahingan ti araraw ko. Kiniapo Diyos. Nga dumteng ti gundaway. Nga uray may salang kumakana kayo ng anak ko. Iti makadan na. Tapno masulnitak, nagiti dagkurang ka na kayo. Hamo ka di nga matawagan ni manong mo, makano, kaya't nak nga may kitaan. Ni papang mo, hamo ipagbagan nga, nasarakan na ko. Amo kasada ko nga matpatag ni papang mo. Tay di pa lang awan pamatag ng kanya. Kabilim ka dito may isang tao, no, ipatpatag mo, ha? Timawag ak sa Jabalay, manong nemi, ket ni Nana Sima tinakasarita. Hello. Hello, Nana. Ni Albert detoy. Hey, Albert. Nana, good news. Ano ti good news? Maituloy mo ka din matlang tagbasa.
Tikin na doktor. Kat suportaran na ka ni papang mo. At nakalibat lang kami nakasyon nyo ka ni papang mo. Mabiklay kaya. Kat ada tumutawag. Hello. Kasta unay tiragsak manong nemi ni Nana Simay di maamuan na anaragsak akon. Takal balay kunti inak. Kahit nangasawan manong, anak kong malmalday, tadan ni mama, ore kas jay, tiya, klase ti panangipateg, panangibilang kanyak ni papa, hangabali ko na. Kas jamat ang kinimanong, hambali ko na. Ore ta, addan ni mama. Ganun kasta nag-duty act manong nemi nanagsakak madlaw siyempre ni Nelia. Amom, sabsabali ka. Nakaragraksak ka blooming. Ada damanin ng taraki ka. Takang kalayon ka nakaisem. Siyempre nanagsakak ko. Tawanin ti problema. Hanggang bali nga kasi dyan, ti panang tratar kanyak ni papa. Nga kasi dyan, ti panang tratar kanyak ti kapsat ko. Numampay at dada tata simuke ni Nana Sima. Ngayon, kompleto itang tiragsak ko. Gawat at dan ni Nanang. Ay ni mamang ko. Good. Awag nga ti problema mo, no kasta. Awanin. Kasi nung nga ang ambisyon mo magbaling nga doktor. No salaga nga saan nga naikari. Diya ko ng ambisyonan. Ti ang ambisyon na kita, ti panakagunod kunti amin mo. Di taka man. Agur nung tangagpadpada, tapno danto pagtipunin ta, pagrugyan, into nagpamilyata, manupay nga tawin. Mabadi siguro mais, dua, talo, upat nga tawin, nagbuyawin. Naragsak nga rod, di pa nagdan nami, kini mama, manong nemi, kat babayan ti haanan nga matap-depress, mas stress, kan saanan nga matap-depress, manong nemi ni mama. Simalunat, nag-bloomin ti bagina. Wow, mama, very good, ha? Kasla, dan sakit panggap siya pala nga mangalat ti kasukat ni papa. Tahapay mo, ako na ti kasta. Una ta, imubing tila ngayon, pimintas kayo, simalunat kayo. Awanin na. Dasi sino kumati mangayat kanyak. Idi, katulong kayo, aon ti mangayat ka na kayo. At talaga nga katulong tila ngayo, ito nga ron. Navindas kayo. Nakamalapapat kayo. Oh. Kahit nungas pagharigan, ma. Makita na kanto ni papa. Kahit itikasto nga lang, kahit mapasublinan to ti dati arik nanakin ka, di mo ka di kaya? Adu, dagi di babae ni papang mo. No babae ti pagsasalitaan, di kayo ti ububing, alistuno at mangala, gabot ti kawartada. Wala nga, awamot pa siyang insangpad na sa jabalay. Ken, hanak ko nga yatin. Isunod nga kunak, sa barigad na makita na kanto, akasta langam, kahit na mapasublinan to direct na dati, kaya ka, inayat na ka, idi, di ba?
inayat mo man. Tadi mo ka din ipatpatag ni Papa. Nukas pagarigan ti ikarina nga ikatan ng timadi nga aramid na. Menat kahit mo sa Ma, kayat ko nga bubukel matlaing ti may isang pamilya. Lalaki mawatang ka anak. Saan nga kompleto kang kano, sisyak lang nga awan ti amam. Kayat mo kompleto, adaak ka na danim papang mo. Kas pagarikan na mapasamak ti kasta. Ang makita na kanto ni Papa. Kada balbaliwan na ka nga armen. Di mo ka di kayat kas pagarikan. Sa akong tula masumbatan data anak, nung mapasamak, nga dublan na nga armen ni Papang mo. Iti na minsan manunemi nga pimasyarak dito'y balay. Dito'y balay nga nakaya nakak. Timak ka lang. Kasto mo nitiragsak na tatasim mo, kinyana si Ma. May pimasyar ka. Kumusta kayo, Nana? Tata, kastoy. Dakam kumati pumasyar. Awa matsyempo mi. Tapos makita mi kumamit, no? Ni mamang mo. Sa bali ni Mama, si malun at pimintas. Gabota, saan nga mas stress, madap-depress. Kumusta matandamanong? Ni Papa. Nagkinita di kiti dua manunim. Ada ni Papang mo iti kwarto na. Kapag nga sanga nga patsimrat ti pisina. Kabayagan nga agkulkulong. Tapay. Di naman ibaga ka na kami. Pasarag paala iti arak. Isarak ko iti silid na. Imagata, digus, mangan. Saan tumanin nagbartag. Kasano nga rin iti pisina, iti negosyo. Tsaka mo, dati naman ibaga ka na kami. Mga sitwasyon. Nabanag nagtugtog manong nimid silid. Sundan na, si Ma. Papa, di Albert na ito. Albert? Uwan pa. Robert line. At nagkahagar ititimak ni Papa, iti bagag na siyak ni Albert. Inlukat na tiri daw. Ano't angot yun? Nag-arak kayo? Ay, may numaklay tayo. Oh my God. Jay, tugaw tayo, Jay. May, di kayo matsumsumrak sa kanong tipsi na yun. Awanin. Narpugan tinegosyo. Anya? Katap no maalangon. Indad ko nito sa bali. Sunulahing tao. Sa aling ang siyak na kukuha. Kaya magtatrabaho at lahin na mapanak sumrik. Kagsweldo. Kasano nga napasamak ti amin, pa? Nabaybayan. Na narunay ti kapsat mo. Nakadaduda kita anumalyana. Nadya ka mo. Ayan ang ulitan ni Manong Robert. Ada iti pagbalutan. Gabuti kasi di anomalya, yung balod yun, pabalod yun. Gabuti pa nakatiliw na. Iagos usar. Kanagul ang tultulak. Drug user. Kan drug puser. So nga napalod. Nasaan nga mapiyansahan kaso na. Sumid lang nga kasjay ti. Panagdadawad na kanyak ti kwarta. Gabot na di kiti barakana na.
isudat ng isungsung kang kuha na ti illegal drugs. Ay nga, ay sumatin, ti nagbaling nga negosyo na. Nga tinangalan at puunan na kit ti negosyo. Awanan ti negosyo. Imbag tasaan ko nga na isal direto yung house and lot. Dadalangin ko sek, kanda ito nga house and lot, itinabatim nga sa nikwak. Kaya may saklang nga kagangayan ng empleyado. Kaya pangalala, kiti kwarta, kaya pang sweldo, karagiti ag-asawa, kaya ti pangalala, karagiti pagbibiyag. Kaya si anak, kumusta ka man din? Okay, ti trabaho pa pa. Kaskasera. At dan kanduha kiti pagkasara. Nangasawa ka. Nag-asawa kayo, kada ti girlfriend mo nga padang na nurse. Saan ba? Kaduwak ni mama. Ni mamang mo. Nagkita kayo kay ni mamang mo. Ori di pimanaw, sigod kang kuha na, sinumsubaybayan na kami ngagkapsat. Umay nakampas pa siya rin eskwela ng sangag pagpakita. Ay nga, nagpakita ka no kay ni Manong Robert. Ngam siya nga binigbig ni Manong Robert isuna. Sana nga binigbig. E din to ta siya. E di amamo na kanyak ti bagina. Masaksakit. Inagasan mi. Aging ka nagasan kat. Imayan kanyak. Dandan ni makatawa nito lang dandan na kam kini mama. Pasensya kayo papa. No italang imayak. Bisyak. Kaniti panunod ko awan tirumbing niya. Umayak dito ikamuta. Sandak madakay kayat nga anak. Sawali mati paborito yo. Pakawanan na kanak. Kadagiti nagkurkurang ka. Ranta ka mo talaga nga sa pulen tapno. Umayak ag pakawan. So I am sorry. Inarakop nak ni papa manon nimi. Pa, baliwan niyo tumandang. Ore no saan niyo mapasubliti dati kinabak nang iyo. Basta, saan kailangan gangay ng empleyado? Uwain na. Isumad na itatirantang. Balbali yung mga put-apak, iti ore basit pa ilangan negosyo. To ore saan nga tumakal, basta ada makunang negosyo. Sige pa. Inakon. Mabaling ka di nga mamuan. No sa din pagkasaraan nyo nga gina. Insurat ko ti address man. Kaditi may sangal daw manon nemi. Simbang petak dito balay pagkasaraan mi. Kalpasan tinak pa nag-duty. Idi adda kotse. Kotse ni papa. Ala. Adda ni papa manon nemi. Sumbre ka kat na adda agsasalita ti panakasalas ti kasera. Nakagay ba? Ay, uwin. Adak. Nabay ka yan? Your ure kung harap na sumangpit ka, sakto agpakadaan kini mamang mo. Alakit ituloy na tagsalita at mamlesak sukatak. Dito kay ito nga mangrabi pa. Dengan ma, wag ano, mailiw kayo mati, dati nga maramaraman yung luto ni mama. Isumat ko nakang kuhana. At ituhin nga mangrabi, kalbasan nga mauuray ta ka. Ala, hanggang ordo nagsukat anak ta. Siya kunti mo pa nagluto. Dito ikaw ang tuwang nga mangan, Daniel. Naragsakak man. Tanasya ti pa nakisarita ni mama kini papa. Hindi man naman nagluto ni mama, manunimi, nasidgak ni papa. Pa?
Anak ko na ni mama. Nga narigat nga pasublin nga lukuhin tirik na ni mama mo. Nagpagpakawanat kang kuana. Pakawan ko karigiti kinaragas ko edi kang kuana. Sa ako yung baga mabalim nga sublian ti amin. Mga barwanan kami. Yung karik kang kuana nga noon, yaman di kiti mading ugali kiti kita. San ko nararamidan? Pa, agyamanak. Dahil wari ang pakaragsakak na makapagsinublanan kayo. Huwain, makasinublanan kami, tapno, saan kang nagkasera? Agawit kan sa di balay mi. Balay mi. Balay tayo. Agaduam ni mamang mo. Hangabale, nga saan tayo makadin na ni manong mo. No talagang saan nga makarwa. Mabantay ito sarsarong karan. Barbaring ito nagtipagbalutan, kat sadya nga nariham. No ba ipagbagkadang ito nagtipagbalutan, sumsumret, dagiti illegal nga turugad siya. Sala nga sumsumret, papa, agar aramid na pa'y sadya. Manong name kalpasan lang ti inam nga bulan, na kapag kinaawatan mitlaing manen, dagiti nagadnaktan niya. Siyempre, nagsubli kami nga gina itrakkel nga balay kat kastaon itiragsak manumnimi datatasimo kininanasimo. Ay, may salaingin ti kurang nilaingin Robert. Ay, narikat sakit din nga makapsubli suna. Ang maon imposible ka ni Apo Diyos. Kat sabi ko ta makarwar isuna, kat makasubli matlaing iti danay. Nagkalay sa kami kani Nelia, Manong Nemi, kat nadaan kami ti bukod ng balay, nga na sa digmatlayang ti balay family house. Kat nadaan kami ti talungan nak, Manong. Nga ni mama, ti may sa kadagiti kang runaan, nga mga asikaso, kadagiti apu ko na kaniya. Agrama matenda dati si mo, kinanan si ma, nga napigsada matpaylay. Ni Manong Robert, Manong Nemi naminduan nga income sinarungkaran. Kas iti dati, kas tamat maninteraramidan na sadyay. So, ti panag ko na. Sadyayan nga apitan ti Diyos. Sabi siguro nga makadin na pa iso. Dito nga ron, ti pagkasalita, Manong Nemi, kanagyaman nag-unay, ti anos mo, anong urnus, kalpasan nga nag-insen kang ka, dito talyenak. Thank you, tilaing mo nga nang iba, sakit sapay kuma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakin pagsarmingan dimiyag, kadagiti patak na dimngeg, kan nagbuya, more power to your program. Tingor nagyaman nga paghaya mo. Albert. Thank you mat king Albert. Iting ka pa nangiburay, ti pagkasalitam. Thank you mat kadagiti nagbuya. Yeah, thank you.